May nalang ni Dong kaysa mag-hike. One minute, 37 seconds later. Tokol. Amat to kog lawagan, Dong. Pasero ka? Oh, masayro ko, Kol. Tara, sakay ka? Tara. Oh. Tala, Dong. Sakay ko. Ampun na. 1 hour later. Adong, salamat ya. Terus ako. Kol. Plitin mo, Kol. Lakadong, wala ra mo ko'y kwarta, Dong. Ay, ana. Sakay-sakay, makawa mo kay kwarta. May nalang ni Dong kaysa mag-hike. Isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko. Wow!